Uy, sigo kasi, di kam sigo paglaba. Tamagon, di pa. Wajib sugo, pero ikalirun. Uy, papa, di kam sigo kasunod. No. Uy, papa, di kam sigo sugo niya. Premier ko sugo niya, magong sila lupog. What? Uy, ano Si Gabriel, permis sugo ni papa. Ako dari, ligid na ako dari. Electric fan pa siya. Siya, bago pag-iipahugas ba? Tawag tayo. No, tawag. Kung dari, kung ano kung dari. Ano, kadili ko. Ano, sugoon? Ano ka? Ato, dala to sa papa. Dili takon. Oh, Gabriel! Oh, naman pa! Ay, ito ba? Naman. Kuan ba nang humali mo bugas? Hindi gina magkaroon ha? Oo, tanaw mo ang bugas. Kuya, rasa daw, silang lupog. What? Sige lang mga reklamo. Sige lang. Kuya, rasa ko, silang lupog. Ginawa mo ng trabaho. Ako nagpasiliko ni mo. May supa itong kuya rin mo. Sige, maglubog ka na. Dakong itlog ka na. Oh, ayun katawa man ka. Mabugal mo ha? Dili. Ay, bugal ka. Ako na siguro mo. Sumani mo da. Pangilinig da. Pangilinig yung balay. Ah, marag, bodyguard sa ko. Okay, bodyguard eh. Oh, Ano pa rin mo? Yaya, yaya. Sa ano sa katon? Ikuto ka. Wala. Ako misuguan mo pirami. Kumay pala po. Alangan, dali ka masampit. Dali ka masampit mo yan. Gabriel. Mark. Listen to Mark. Gabriel, Yan dali. ako ng Margo. Bago na ako. Tisting tabag. Gabriel. Mark. Listen to Mark. Bakit ko ng Margo? Gabriel. Gabriel man. Ala ka. Iwasat tayo mo ang kanito. Kaya ako ato mo kuya. Bad! Oh, dali. Ikaw ba? Sino nagkaglubog? Nagkakal ka sa mong itlog. Sige, tagla sa ilog. Itlog. Lalo, dili ko yung tawgon. Hindi kita tahu ano lang ka kay para matabangan ay mga hodog dito ni balay. Ano mo kamong tabang para kayo? Si magkagubog niya. Dati kan lakka. What? Hindi ko tawgon. Ito bon. Ito ano tabang ito? Ako nabiyahan, be. Apulan kay papa. Siya ako pasiligon, be. Ako to dadag bunal, be. Arang bunalan. Asam, papa. Sige! Tara, skater! Uy, skater! Sige! Skater! Dali! Dali! Uy, kada! Ay, sus! Biskit, uy nga. Wala, likuan. Sige! Pa! Uy! Siyempre, kate Dara. Uli, tapulan di kay ka. Ako di sugurin mo. Sus, napildi mo nung kayong doon ka na ako, eh! Asa ka? Pili. Ulan, o manili ka. Ha? Oh, manilig ko nung, eh! Manilig ko! Naramdain na. Manilig ko nung! Nagduwa ng ska.